Iyan na ang programang Aramon-Nyato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela, Aramon-Nyato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Kaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makikaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Pakinggan natin si Mardela. Mga tugang, good morning po sa Induga Boss. Welcome sa programa mga misis. Galaw-galaw. Rikas-rikasan tayo na naman. Sarap-sarapan ng mapremyuhan. Fly high, butterfly. Fly high, butterfly. Fly high, butterfly. Paru-paru-chi, paru-paru-chi. Martes po nganyan, petsa 22 sa bulan po kan Pebrero 2022. Paru-paru-chi. Sa mga kababayan po niya, Luzon, Visayas, Mindanao. Ako po ang sanong lingkod, Mardela, daing iba, sadit sana, pero tian. Pwede ba na po kita hanggang alas 12, nin pagkaod to? Kunyan pong aldaw na ininin Martes. Paru-paru-chi. Siyempre, sa technical side, kasabay niya to, katuwang ta sa presentasyon ng programang ini. Kasamuya pong technical people. Yan po si June Napolis, the man from Poland. Mantang yaon man mga tugang sa DCGB Social Media Department. Kasarabay ta mga tugang si Richard Astoras to yung IT. Siring man si Tricia. Anong pinili ng Tricia? Fly high, butterfly. Si duman sa newsroom, naman po duman to yung mga intern. Si Jane at saka si Nika. Fly, Tama. And si Angel Mustasa, paru-paru-chi. nasa production assistant center. Paru-chi. Sa luwa sa Mega Force Patrol, sa Badago, sung pangarap ng mga istorya at ang aning babaling ibog sa Banuang nasin mapukawan ng mga turog sa pansitan. Paru-chi. Yan po dyan sina Jomar Bian sa 1st District, Paru-chi. Pading Jimmy na salita sa 3rd District. Yan si partner Al Armaldo sa Southern Part ka mga barangay sa Legazpi asin dyan po sa Olvalbay District. Paru-chi. Ans Galero ang babaeng walang pahinga with Henry Boy Mata, ang mata ng DCGB sa kalsada. Yan po dyan sa Legazpi 4th District. Mantang biyaheng Daraga Legazpi. Regional Center Site, asin sa Northern Part ka mga barangay sa Legazpi. Partner Luwins Bursi Barcena. Kami po kabos, minasaludar mga kababayan sa imang kamo sa mundo. Sana ariglado kamo, kung may helang, sana makarecover na. Kasi makabelta na po sa ating oral daw ng mga aktibidades. Sa mga daing helang o daing magpahelang, ha? Sa panahon ng krisis, mga tugang bawal magkasakit. Di ba? Ha? Kaya po, duman sa mga kababayan ta, Fly sa mga nasa vulnerable sector na deklarado po kan Department of Health, kung di pa kayo bakunado, magpabakuna na. Ha? high. Para sa dagdag na protection natin yan. O bueno, mga tugang, without much ado, punanta na po ang mga istorya. Ngunyan po na pagkaaga. Happy birthday pa lang sa mga birthday celebrators. Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Dagdagan tayo ng istorya sa luwas. Hans Galero nasa linya. Hans, good morning. Please come in. Sir Mark, good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya itong bareta, bako sa nainingon niya na panahon ka nakarampanyan o eleksyon, kundi po pa ka ito, pigigibo na talaga kan gobyerno probinsal kan Albay, na mga medical mission sa manlain-lain lugar sa probinsya. Iningon niya na tinawan doon kan gobyerno probinsal sa pagi ni Gobernador Al Francis Bichara kung sa sinabi ka ini na poon pa ka ito pigigibo na nindaan pag barangay o bara-barangay tangay na makakapagkondisir nin libreng serbisyo o makapagtao kay ini sa mga residentes lalo na sa mga rarayong barangay. Alagad dahilan nga ni sa pandemyang COVID-19 na pundo ini ipinaliwanag na nasambitan ng opisyal na dahilan sa nagbalik na sa palit-biit
na nagmabalik sa normal ang sitwasyon kan na salud asin kan mga komunidad. Turan man kan na anunsyo kan na IATF asin man kan Department of Health na nagbaba ang risk kan na kategory digdi sa probinsya kan Albay nagamaotsim ng ipadagos giraray ang siring na bagay. Mientras na tinawan man doon kan na Provincial Health Office sa pangalat ni Dr. Estela Zenit kana PSWDO asin ang Provincial Agriculture's Office na suportado maninda ang lakdang na ini kailan sa aram ninda na kung sa raraon na sana ang siring na aktibidad mas makakatabang sinda ng gad sa mga residentes. Ang hagad mo niyan kana mga opisina na nagpapartisipar sa siring na bagay ang kooperasyon man kan publiko asin ang tulos na pag sumitir man sa inda o kaya pag kikipagtabangan sa mga barangay officials o kaya sa mga lokal na CS o kaya MSWDO digdi sa kaya kapalibutan tangani na tulos man na mataawanin atisyon ka na gobyerno provincial. Ano ang kunyan? Ano ang services na daradara sa mga barangay kaining sa inang paglilibot kunyan? Susug tabi Sir Mar sa informasyon kan gobernador igasindanin medical, dental asin optical checkups ang provincial veterinary office igwanin anti-rabies vaccination ang PSWDO nagtataraoki kumbaga wheelchair sa mga PWDs, mga senior citizen. Ang agriculture's office nagtataoki ayuda sa mga okay ini mga similya nin pananom sa mga paraoma sa mga barangay and ining ito na nga ni Provincial Health Office nagasabay naman kan vaccination na rollout. Ayun, nawara yung legal ani. Pero data ito na nahiling sa mga institusyon. Ang araw ko kang ito nag-iba sa legal si Vice Governor. Vice garo si Vice. Baka busy. Tapos kayo pa dyan, Sir Marcio, Oplan Tuli. Operation Tuli. May Oplan Tuli. Sabi na kulon lang ko niya na mapatuli dyan sa ano. Diyan garo sa South yan. 300 lang akin nakapila. Wala ba? Di nagiriba sa ama. Patuwid pa naman ka mga meeting. Okay man yan. Ano? Kasi tama-tama, yaon mo na. Kay Puan sa naman na pasiguruhon ta. Okay? Yes. Okay. Arigado. Yung tabi, Sir Mar, informasyon man halit sa lawasan. Galero, PCGP. Thank you very much, ha? Merong nagkada po ka mga istorya niya ito yan. Ali dyan sa luwas, bagay po ni Ans Galero. Yan po, ang pagluwas, bako yan ngaya dahil sa maeleksyon, ha? Kung dati ng pinagigibo. O, nagkataon sa na ngayon na kang panahon na napundo dahil po sa kakusugang kang pagrapado kang COVID-19 pandemic sa Kuya Pong Runa o sa tiyang probinsya. Tungon niya na medyo nagbababa na, puro-purawas na, and baka magpasiring ka sa alert level 1, ha? Ay di, alert level 2 naman, payagan na po ng mga magtiripon-tipon, basta di sana bako masyadong nakulo ng mga tao. Nagkaigwa na po ng pag-roll out giraray, yun ang mga services na. Di ko pa salamat man po yan kang ano. Dahil matatawadan na, di ko pa salamat ang mga tao na for so long a time, dahil makaabot sa sentro, dahil makaabot sa mga doktor, primero, dahil kwarta, okay, arayo, napapawot, diba? Ngunya na, una sinda dyan nagrani, makakapag-konsulta, makakuaning medisina, sumapagabot ng ngipon, makapagabot ng ngipon, and then, so, mapabakuna, pwede magpabakuna. Ngunyan, so dahil patuli, pwede magpatuli. Ayan, iba pa, ano? Adakol pa mga serbisyo yan, okay? Yan po is one form of bringing the government closer to the people. Yung serbisyo na hindi yung hintayin mo lang sa opisina ka, mahalat ka para magjanso kliyente o sa tao. This time, nasinda na baba sa barangay. Okay, so yan po tabi. Salamaton. Yan po sa mga experts na yan. Kaya man talagang kinakaipuan sa mga panahon po na medyo difficile po ang buhay. Okay? Gano, Women's Sports Supercenter na nasa linya. Partner, Marinaga, partner. Padi, please come in. Yes, salamat tabi, soon to be Pading Mar, maray na aga sa gabos na mga parantabay sa mga dagdag pang bareta pinatunayan na Congressman Alfredo P. Garbin Jr. asin kan Team APG the fake news. Anting paparapalakop na impormasyon kan mga sige an panraratak sa indada sagkod sa pangako sana ang pagdaunin ayuda payout para sa mga senior citizen sa siyudad kan Legazpi. Ini makalihis na manotarang kan DCGB News na 350 mga lolo asin logla
sa Bigaa, Barangay Bigaa natawanin ayuda sa Barangay Bigaa Elementary School covered court kunya na pagkaaga. Kasuudma nagdistribute na nin payout sa 360 na lolo asin lola sa Barangay Arimbay. Sa mga masunod na aldaw tatawan man an Ayun, naputol. Putol si Luwens. Lubat. Yan. 300. Ano yan? Na 300 Yes. na senior citizens. Roger to the tabi, partner Mar. Kunya yan no matter kung may pinsyon ka o may nagsusuporta sa imo, all out yan. All in. Roger to that. Gabos, kung ano man ang kategorya. Basta ika, senior citizen ha, maski may yaman yung magkakidit, kaibahan ka dyan. Correct. Yun, okay? Digdi naman sa mga masunod na aldaw sa aga, Pebrero 23, 209 naman sa Barangay Bigaa. Asin sa Padang, 176 sa natatawan sa Bigaa Elementary School covered court. Sa Pebrero 24, 353 lolo asin lola sa Barangay Buyuan, sa Barangay covered court ang tatawan manin siring na payout. Dakul na pala ng mga may edad dyan sa Buyon ha. Iyo baga kadaklan pati daragang burang. Yung nangyari sa iyo. Okay po talaga assistance yan. Okay, sige. Yan sa Bigaayan, 359? 350 ngon yan. 350. Ayan. Sa aga 209 naman. 209 naman. Okay. Duwang bats. Siring man tabi partner Mar sa Barangay Orosite 313 na 313. individual man ang tatawan sa Pebrero 25. Oo. Sa Orosite High School covered court kasabay naman ang 91 lolo asin lola sa Barangay Kapantawan na siring man tatawan sa Orosite High School covered court. Sigun man sa pakikipag-ulay kan DC Gibeños kay Congressman Alfredo Pinagorbe Jr. o si APG na popular na pinag-aapod das hindi sa palibot kan syudad kan Legazpi, mag-alat sa na sa mga ibang barangay dahilan sa magkakaigwayan din na schedule asin siya man nangangapudan sa mga iba man na mga persona na sigian para lakop ki mga peking bareta na siguraduhon mo na totoo ang pigpaparapalakop na impormasyon tangani nang daima pa sinala daima pa supog. Ayun. O di, ayan, gurano man ang pigtataw kayan? Nasa 3. 3,000. Okay. Okay. And sigun man kay Garbin ini paagi man kantabang kan sa ida grupo asin kan ako Bicol Party List tangani nang mai-direkta mismo sa tawo ang programa kan gobyerno. Yan Okay. tabi partner Mar ang mga dagdag na istorya halidigdi sa luwas. Ako po sa LBB. Thank you very much, Luwens. Yan po mga dugay na itong mga information. Ano ko dyan sa payout. Yan, mga para sa senior citizens. Pampakalimbulong, asin iba pa, mga vitamina na magagamit po yan sa Panguraldo, Maninda. So magalat sana daw po sa mga barangay naka-schedule man, may mga may mga listahan na taso mga nakarehistro na senior citizens, no? So daing pigpalain gabos tatawan bako itong arog sa social pension baga igwaning pigpipili diyan na kung ika-igwanin nagsusuporta sa imong kamag-anak mo o kamapinilya mo, dahil ka pwede dyan. Kung ika nag-receive ng pension sa SSS o GSIS, dahil ka pwede dyan. Diba? So, ini, napigtaon ninda EPG, kang grupo ninda, dahil pigpili, gabos, inkluso, basta ika-rehistradong senior citizen. Yan. Anday ka lang makasabay dyan, Jung, kung dahil ka pa-rehistrado. Araw kay direktor, dahil pa siyang ID, dahil kasabay kasabay dyan. Kadamay ka nung kisibilyan ngayon, Papamar. Hello kay Binya Magisi, dyan po sa San Isidro, sa Malilipot. Good morning po sa inyo sa lahat ng pagkatabay niya to. Good morning. Okay? So yan ang primerong salvo ka mga bareta niya to, mga tugang, in connection kay yan. So pighalataan, kadako lang ko niya nagruluwasan, di ba? 76 days na lang palang June. 76 days na lang, mga tugang, election period na, election day na, May 9, 2022. Maraming mga ngako, adalan po nindong maray, tanganing day maligwak,
sayang kan sendong botong sarong-saro. Di ba? Solamente aldaw na magkakaparantay ang gabos. Marami na naman Di ba? ang mga ngako. Oh, yan. Kung sino-sino na naman ang mapapako. Mga mabuoton. Mga tupang naamo pagkat gustong makaupo. Nagbubuhat na ng kaniyang bangko. Alright, so yan mga kababayan na parumdum lang po tayo yan, 77 days bago po mag-eleksyon. And then, ngunyan nagpuuna po ang karampanyahan akan mga nasa estado kan nasyonal na level. Pon presidente, vice presidente, mga senador, 12 ang pipiliun ta dyan. Out of the 64 na nagkarandidato. Yeah. And then yung party list, out of 178 na party list, taro, sana ang pipiliin mo dyan? Anong numero? Sabi ni Junior, 18. Ang nangyayari, feel yun yung Junior na eh. 18, batang-bata. Pagkatapos, mga tugang, sa March 25, bay, malapit na pala. Next week pala ay March na, ano? March na, di malapit na. March 25, yan naman pumapon ang pagkampanya formal officially kan sa tuya pong mga kandidato sa lokal. Are mga lokal na yan, mga district congressmen, ba? Congressman sa 1st district, 2nd district, 3rd district, dito po sa Albay. Okay? And then yung mga gobernador, di ba? Ang sa gobernador, 4 ang kandidato ta diyan. Okay. Vice Governor 1-on-1. Diba? Tapos sa mga board members sa 1st District, 2nd District, 3rd District. Okay. And then, sa mga alkalde sa kada munisipyo o kaya syudad, kasabay sa vice-alkalde at saka yung mga konsihales. Sa Banwa garo 7. Sa syudad garo 10. O yan. Para po duman sa mga kabarangay ta. O di, adalan po nindong maray. Tangani po na maging magayon ang dalagan because ang pangunta po mga tugang na taon after election medyo crucial kana sa ano kita kang pagbangon. May mga mamundo lang na mga pangyayari na sagod sa ngunyan, ang ibang lokal na gobyerno dahil pa nakakapagpasar kan sa indang pong nasyonal, kan sa indang sa indang budget for 2022. Medyo atrasado. Kaya so iba, nagpuuna po na mag-reenacted budget. Tayang baga, as per calendar kang DILG, dahil pinagpapautob ninda na nganing dahil maipit ang masunod na taon, mga Hunyo pa sana may budget call na, di ba? Tapos nagtitiripo na yan, may mga paapod na. So local development council, tapos iba mga concern, nagtitiripo na kasi naglilinyada na kan sa mga mga kaipuhan, and then gigibuan na po yan kang alkalde, kan executive department, hihaman po yan hanggang ang sendang target October 16 of the year, dapat maisubmit na yan po sa sanggunian mga tugang para pag-adala ninda kung iyan na-aprobaran o dahi. Iyo. Tanganin pag na-aprobaran ninda, halimbawa ngayon November o December, ipasa ninda sa sangguniang panlalawigan for review. Tanganin pagpuon kang Mayo kang Enero 1 ng gad, may budget na bago. Kung ano sa nakalinyada duman ng mga programa na para po sa year na yan, yan talagang magagamit. Pero ngunyan, dahil dahil nakapasar sa iba, bawa duman sa Santo Domingo dahil pa nakapasar, yan ang problema. Di ba? Kaya medyo pikete sa ibang mga barangay, mga munisipyo, ganun din. So sana, bago man magpo ng karampanyan, tapuso na po nila ang trabaho nindo mga members of the Sangguniang Bayan. Tambula yaon sa indo. Once na isubmit po yan, kan executive, it is presumed, mga tugang na, okay na, kahigwan ng mga hearing, ang sa indo, review na lang nindo, and then kung dahil kumkurso na dyan, ay di pwede naman bagayan na ipasa nindo with condition. O kaya naman, kung talagang dahil talaga, kung ibabasura talaga nindo yan, o dahil nindo ipapasar, magkakamuning note dyan, ay masabutan kang manuaan kung ngata.
bago itong sinagralaygayang kita. Iya po? Alright, mga kapatid, we will be back after this. The best promo, big time ang premyo, Year 2. Grand prize winner ng 500,000 pesos. Ako po si Vincent Buelia, 32 years old ng Bagong Bayan TV Albay, may asawa at anak. Ako po ay gumagamit ng Best Cafe kasi napakarami po ng health benefits nito. Isa na po dito is hindi na po ako hina-hyperacidity. Sumali po ako sa Best Cafe promo kasi napakalaking tulong po ng price para po sa family ko and lalong-lalo na po sa future ng anak ko. Bili na po tayo ng Best Cafe kasi bukod po sa napakaraming health benefits nito ay napakalaki rin po ng pwede nating mapalano ng premyo. Best Cafe, ang pinaka-the best na herbal coffee in the Philippines as awarded by the Golden Globe Awards. Kung Joey Ikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa satok. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaon ang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BIU, salamat libreng tuition fee, dahil sa tabang ni Kong Joey. May modernong ospital, mga pasilidad, sa tung naresibiya, mga tabang medical, sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute. May mga bagong tulay, mga eskwelahan, mga patinampo sa lambang banwan, mga water system, kadakol pang iba, ang naginibokan mabuot na kongresista. Kong Joe. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. We choose what's true. We choose GSM. Choose what's true. Dahil ito ang GSM. Drink responsibly. This election, know what's true for yourself. Choose what's true. Choose GSM Blue. Drink responsibly. Ang health tip na ini hatod sa Indo, kan Robust Dietary Supplement for Men. Nahahalit ka na na mawara ang gana kan sa imong karelasyon? Ninhuli ta nagluluyaan sa imong bedroom performance? Punan mo sa Maray, asin healthy lifestyle sa Oral daw. Mag-ehersisyo, magkaon kimasustansyang pagkakan, tamang oras sa pagkaturog, likayan ang mga aktibidad na nagdadara sa imo ng stress, asin mag-inom kitamang bitamina na para sa imo. Ang health tip na iyan hatod sa Indo kan Robust Dietary Supplement for Men. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust bako bulong, asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Para kay Ralph na napuruhan ng boss, kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi, at syempre para sa'yo, Embassy Whiskey. Its smooth oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa.
High blood pressure na solusyonan sa Doc F Mixin Herbal Coffee ng Doc Alternatibo, herbal at natural. Magandang karanasan ho kasi bumaba lahat yung aking cholesterol, yung blood sugar, at saka yung uric acid. Bumili ko kayo ng Mixin Herbal, subukan nyo ho ang epekto nito para sa inyong katawan at ito ho yung walang side effect. Antonieta Ibanez, 72 years old. Pruweba sa kaepektibo ng Doc Alternatibo Formula para sa natural na lunas. Ang Mixten Herbal Coffee mabibili sa Doc Alternativo Center sa Legazpi Branch, Zone 19, Rizal Avenue, 2nd floor, Paxson Building, Barangay Cabangan, sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Ang Mixten Herbal Coffee, ma-order online, door-to-door delivery sa alternativoshop.com. Alternativoshop.com. Basta man siya, di kailangan ng mamahaling panlabas. Sa Surf Linis ay todo at aming best ever bango. Ang surf na gamit nyo na with our best ever bango. Sa Surf Linis ay todo at aming best ever bango. Ang surf na gamit nyo, todo linis at aming best ever bango. New Surf with Active Clean with our best ever bango versus previous formulations. Todo linis na singgaling ng mamahalin based on technical test versus Brand X powder on polyester. Ang surf na gamit nyo, todo linis at aming best ever bango. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anaino, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 11:04. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Sinabi kan Malacanang na pagrekonosir na kan Pilipinas ang COVID-19 vaccination certificates sa 8 pang nasyon para sa entry protocols. Sinabi ni Cabinet Secretary as in acting presidential spokesman Carlo Alexi Nograles na inako na kan COVID-19 task force ang vaccination certificates hali sa Ehipto, Maldives, Palau, Albania, Estonia, Greece, Malta as in Uruguay para sa arrival quarantine protocol as in interzonal o intrazonal movement kan mga biyaheros. Sa iyang sinabi na ini apera sa mga nasyon na enot ng inaprobaran kan COVID-19 task force ang vaccination certificate. Yan ang pangalas 11 bareta hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Fortiplex, wag KSB, wag kulang sa B vitamins. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. RightMed, pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Plamix Forte. Plamix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Milo. Ituloy ang pagiging champion. Milo. Everyday. Downy. Magbagong buhay na. Enjoy the tag-init minus ang heat with Downy Antibac. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Hatid sa inyo ng Department of Health Center for Health Development Bicol ang palatuntunang Chikahang Pangkalusugan. Chikahang Pangkalusugan, maghahatid ng mga impormasyon na may kinalaman sa mga programa ng Department of Health CHD Bicol. Chikahang Pangkalusugan, magtatalakay ng napapanahong issue, mental health concerns, health tips, at marami pang iba na tsak na inyong mapapakinabangan. Chikahang Pangkalusugan, mapapakinggan tuwing araw ng Martes, alas 11 hanggang alas 12 ng tanghali. Chikahang Pangkalusugan, dito sa DZGB. Kayo ba ay KSB? Kulang sa B vitamins? Fortiplex has not just 3 but 5 B vitamins. With proper diet and exercise, it helps fight symptoms of neuropathies and B deficiency. Vitamin B complex is the generic name of Fortiplex. If symptoms persist, consult your doctor. Sa oros ay dakog na siya na naginibo, ipapadagos mga marahenya na obheto. Kay Kapchay Pili, kabusmay marahay na futuro. Kay Kapchay Pili, maugma mga ligaspenyo. Syudad Kaligaspi, si Kapchay Pili handang magsilbi.
Kap J. Pili, dedikado servidor si J. Pili. Tinatabangan niya gabos Kap J. Pili. Para sa Legaspeños kay J. Pili, serbisyo na matanos. Kap J. Pili, handang magsilbi. Kap J. Pili, handang magsilbi. Experience Converge Pure Fiber Internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. The Fiber X. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet Connection for your small businesses. The MicroBiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. iBiz 10 Mbps at 4,000 pesos. iBiz 20 Mbps at 6,000 pesos. iBiz 30 Mbps at 9,000 pesos. iBiz 40 Mbps at 12,000 pesos. And iBiz 50 Mbps at 15,000 pesos. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Yaon na si Nonoy, Nonoy Cap Salceda. Padabaan kang tao, si Adrian Salceda. May puso sa pagserbi, totoong matinabang. Digdi sa Pulangi, kay Nonoy Cap Salceda. Digdi sa Pulangi, Salceda. Sa kalusugan, sa edukasyon, sa turismo, agrikultura, sa infrastruktura pa. Nonoy Cap Bistado Tana, mahigos na servidor, malalao man yan si Adrian. Yaunaan sa tuya mahato din pag-asenso, asin ayuda pa sa mga negosyante, mga trabahante. Si Nonoy Cap, yaon permita tabanganan kabataan ni Nonoy Cap Adrian. Digdi sa Pulangi may progreso, digdi mapuunan pag-asenso kay Nonoy Cap Adrian, Adrian Salceda. Knock knock. Who's there? Ako maba. Ako maba. Who? Amoy ang heat, ang damit. Summer bomber. Enjoy tag-init, minus ang heat. Magbangong buhay na this summer. Use Downy with all-day kapit bango technology. Knock knock. Who's there? Ako mabang. Ako mabang who? Mabango! Magbangong buhay na. Wag choosy. Lahat i-Downy! Magbangong buhay na. Enjoy the tag-init minus ang heat with Downy. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGV. Kaiba si Marvila. Sana, ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Paalam. Ayan. Post mo yan, post mo yan, bro. Until something happens. Baratugang diretso na po kita. Well, mga tukang diretso po kita sa tuya po ng mga impormasyon ngunyan po na pagkaaga and duman po sa mga kababayan nato. Dugangan taan istorya ali po dyan sa luwas. This time sa mga pag-iriban nato, si partner Alarmadio nasa linya. Partner, Reynald doon na tabi, please come in. Yes, partner Marina Odto, pwedeng dahi kayahon kan medical mission team ang mga gusto mag-avail digdingon yan sa barangay Taysan dahil talagang dinagsa partner gulpipalan ang nakukulangan talaga kay serbisyo sa mga barangay pag-abot sa salod pati pagtuli partner. Grabe, garo day kayahon ining tutulion. Dako lang tutulion. Pero baka din nasinyal yan because dahil na sinda nagduduman sa itong ano yan? Sa labaha. So, dipukpok. So, late na lang tayo mga doktor. Delikado nga ito.
Delikado. So, sabi yun, sa barangay, dahil naka-experience kan so sa Kibayawas, pag pinukpok na alon. Tapos so tagbak. Tapos may pato-pato. Yan, dahil na ito. So ngunyan, may ano yan. Siyempre, kung mapasirin ka sa doktor, medyo mahal-mahal man yan. Mahal yan, palapag paano kaan? Ayan, pa-circumcise. Pa-circumcise. Ngunyan, iba ko tang serbisyo sa probinsya, kundi baka day kaya nun. Pirang doktora niya dyan na nagtutuli. Nakulman kundi talagang grabing mapatuloy, panar. Mga 300 kayo din o 200. Dahil pa man dyan na minasabay sama. Sama, nag-analay sana. Dahil man dyan na kasabay sa uma. Pero kapag blabot naman sila, pigsikreto so doktor. Nangyayari. Anyway, talagang di nagsabad nun. Panoon so covered card sa Taisan. Bago sana sa mga patuli, kundi sa mga maabil kan sa medical. Yan, medical. Sa dental. May gwapa ning ning optical. Optical, may laboratory. CGO, gabos na, tabi partner. Okay. Yan, nakul man nagpapagupit, may nagpapacheck up kan alaga nindang hayop. Buto man ito sa Aurora yun, naman sa ibong na covered court. May vaccination din sa mga ayam. Tapos, ayan, pati gabos na tabi, partner. Aros na serbisyo. Package na yun eh. Napigigibokan ka ng provincial buro barangay baga ini. Ngunyan yan naman nagli sa Taisan. Kundi talagang grabing tao. Pero pagkayo na balita. Kaya ba na ba dyan partner? So, ano yan? So, mobile clinic kang aplikol? Yan, tabi partner. 14 ba ka na? Actually, duang mobile bus ang yaon digdi. So sa yun nga sa medical tapos so sa laboratory tapos sa dental. Laboratory and dental. Very good. Pero maganda na balita, nagtaram na si Gobernador Alphonse Bichara. Kung dahil kayahon ngayon mag-aapon, may instruction na siya na papabalikon sa Domingo. Papabalikon sa Domingo ining team. Para akomodaron sa mga day kakayanon ngayon mag-aapon. Yun, pig-estimate talaga day kakayanon. Sabi nga ni Dr. Sen, ito sa medical and optical baka mga 150 sanaan kakayahon ngunyan mag-apon. Ay sa pila ngunyan talaga, grabe, partner. Digdi sa covered court. Kaya, ayun, maski mauranon, talagang duminagsa sa mga taga-Taisan, dakulawang kaya populasyon mabagang Taisan. Tapos sinabay pa sa istansa. Hindi ko pa nga nagsiringit na ibang taga-barangay, so dahil kinaya duman sa umapon. Tapos naman baga sa umapon sa kasabang Kirwan. So iba nag-singit pa man digdi. Kaya nakadagdag pa ni partner. Pero maganda pa rin. Sabi ni Governor, kung dahil kaya nun ngayon maghapon, sa Domingo tabi partner, pabalik ko nining medical mission team para ako daron sa mga gusto pa mag-avail kan serbisyong ini. Ayo, kung dahil ka ngunyan, may pag-asa ka pa sa Domingo. Sa Domingo, mga taga-digdi sa area na ini. Kumusta? Kadarakula na yan, dahil pa man? Partner? Mga pira ng mga edad kaya ng mga naggusto magpatuli dyan? Sa mga kakibaga, sa mga pa-high school o mga grade 6, arugan. Kundi may may napapani akong dahil natuli. Ito palan, dapat, so, so, anong termino ka na magayon gamit? Dapat, so, praktisado na. Palos na. Yan ang pinakamali. Palos na. Wag mong gamitin yung L. Dahil palang pwede itong papalos. Dapat, dahil pwede itong so, pikituan mata. Dapat palos na yan. Kaya, yun, ang sitwasyon tabi, partner. Ugmahon si Rondon. Kan sitwasyon na nagpulunon pa lang digdi. Partner, sige. Wag na tayo na informasyon naman na Pamientas talagang sige ang bagsak ko niyang kaluran digdi sa Southern area kan Legazpi. Yan naman Alaw Mario, thank you. Thank you very much, partner Al. Yan po mga dugin natin mga impormasyon. Ali po dyan sa luwa. Ayan po tabi, yung mga magpapatuli, mayroon pa kayong pag-asa sa Domingo. Papabalik kung da po tabi dyan, okay?
Huwag kayong madisuspirar. Tara mo, minsan man talaga, pag araw na ka ng mga edad na, talagang, ano yan, nagpupursige na yan ta. Minsan, pigkakarantsawa naman ng kan mga kapwa ninda, kakakian. Yung mga buli-buli na. Kaya po, dapat na, asikasuhon ngaya. Okay, ariglado man po yan, para duman sa mga kababayan ta. Yan ang ang pagpunman kan sa imong pagiging tunay na lalaki. Magpa-circumcise ka. Kung sa panahon mo niyan, pertang kauran baga, may nagkapararapot sa tuya, try natin ang pag-asa, kung sakali makausap natin ang pag-asa, ngunyan po sa itong programa. Sana mayroong sumagot. Yan, ringing ang pag-asa. Hello po, pag-asa. Good morning, pag-asa po. Ay, Sir Melvin, si News Manager Mar po ini kan DCGB. Sige po, Sir Mar. Opo, maano lang kami ta nagpapararapot kaya kung nga tatama oran noon. Ano po ang kamugtagang ang panahon tangon niyan tabi, Sir Melvin? Diyos marhay na pagkaga po sa imo, Sir Mar, sa mga taga DCGB. At since taga-boss na taga-pakinig at taga-subaybay yung DCGB, tangon niya na pet sa Pebrero 22, 2022, sa aldaw ning Martes ng pagkaga. Ininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Northeast monsoon amihan na nakapekto sa may Luzon asin sa sirangang parte kang Kabisayaan. Mantang shearline naman ang nakapekto sa parte kang natatadang parte kang Visayas. Dahil ang kaya digdi sa Kabikulan, makaka-experience siya ng mapanganuro na kalangitan na may mga pag-uran dulot kang northeast monsoon amihan. Moderato sundo makusog na duros na halis sa norte sirangan ng mamamatian. Ang mga baybaying dagat at kadagatang kang Kabikulan, magiging moderato sundo sa maalon. Mantang nakabandera man ang gale warning sa mga kadagatang kang Kabikulan sa mga costalos ng Camarines Norte, northern and eastern coast of Camarines Sur, northern and eastern coast of Catanduanes, eastern coast of Albay, at sa eastern coast of Sorsogon. Dahil lang kayan inabisuan yung mga saradit na para sira na day mo na magpalawod. Mantag ina-alerta naman yung mga darakulang sasakyang pandagat sa mga halangkaw na pag-alon. Temperatura tigilauman Santas poon 24 sundo 30 grados sentigrado. At sinangal daw ay masulnop at yan na alas 5:52 ng pagkahapon. Philippine Standard Time, alas 11:20 ng pagkaga. O ni si Melvin Almohela, Kampagasa, DOST, Ligas. Apo, Sir Melvin, ang nagpapaoran sa tuya because of habagat. Opo, sir. Tapos may halo na rin na shear line. May shear line. Ay, hindi habagat yata, amihan. Amihan ba? Amihan po pala. Amihan, yan. Amihan. Opo, yung malamig na sa northeast. So, dahil man kitang nahihiling na maraot na panahon na posibleng lumaong hindi sa tuya. Sa ganyan, dahil man kitang nahihiling na route ng panahon na malaw po sa par sa loob ng mga 3 to 5 days. Ayun. So, yung mga pag-uura na yan, paminsan-minsan man lang. And then may mga areas lang natitamaan. Itong mga pag-ulan noon usually buong maghapon na ito sa aga, pero medyo okay na yung weather nito, pero asam pa rin po yung mga light rains po. Ayun, okay. So, ano pong advice ta sa mga kababayan ta, sir? Most especially sa mga nyakong sa may salong. Opo, sa ganyan na panahon talagang magiging maurang kita digdig po sa Bicol, kaya magdala po kita ng mga pananggalang sa ulan at kung lalabas naman po tayo. Pero sa ganyan naman po yung mga pag-ulan naman po binasa natin ay medyo mga light to moderate minsan makusog dahil paminsan tumataas ang shear line dito sa atin sa may Visayas area po pupunta rin po dito sa atin sa may Bicol. Kaya padagos po mag-monitor sa update sa local forecast ng Pag-asa kung may mga po tayo, thunderstorm advisory o kaya rainfall advisory o kaya heavy rainfall advisory. Sa ngayon po may rainfall advisory po tayo na sa northeast monsoon po nakakapekto po ngayon dito po sa Bicol region. Opo. Sir Melvin, salamatong po maray. Mabuhay ka mo dyan sa Pag-asa, Legazpi. Salamat din po, Sir Mar, asin sa mga taga-DCGB. Magadugang Mr. Melvin Almuela, dan Pag-asa DOST Regional Forecasting Center.
Diyan po sa siyudad po ng Legazpi. Yan po tabi para naman sa mga kababayan ta. May mga pag-uran hanggang sa aga pa kita. Kaya magpasiguro perminim pamandong. Dumog talaga ang bandala John. Iyon na yan ang sitwasyon ngunyan ta. Medyo may amihan kita. Nagkusog sa amihan. Okay? Sa may party yan. Kaya may gale warning nasa nagkabira pong areas ta. Kaya pasiguro lang po tabi sa mga saradit sa sakyang pandagat, huwag nang mag-try at ang aning day kita magkaigwaning dakulang problema. O tayo po yung baga ang sitwasyon ngunyan na sabi nga ni kaya kay puhan na maging ariglado na ang gabos sa palibot Alright, okay di. Ano pa? Duman sa mga kabarangay ta, magayon nining mga nangyayari man sa sa satuya pong mga kababayan sa pagpreparar kan pag face to face na. Kundi siyempre depende po yan sa magiging mga desisyones kan sa tuya po na IATF o Bicol IATF o yung IATF po sa nasyonal para dyan po sa kakaigwanan in face-to-face classes talaga pong dakul na ang naghuhurot, naghahagad na piling ibalik na at nairak na kita sa mga aki nagaro ngayang nagpaparakarawat na sana nagparagibo na ngayakan sa indang mga sa mga sa mga magurang na ayun na nakaukod baka ngaya umabot sa punto na mawaraning interest na lugod mas dipisil marami tayong mapupudus na mangyan di ba kaya sana nga ang importante lang dyan is maprutiran ta na day po magparadakol ining magbaba na ang mga naulagitan ng COVID magbaba na mga na-hospital and matapos na. Okay? Tanganing makabalik kita sa normal. Maski di kita makabalik sa talagang pre-pandemic, at least makarani-rani lamang kita na masyadong ma-restriction. So medyo turos na mga restrictiones na pwede pong makaapektar sa pag-abante ka ng ekonomiya, pag-adal ka mga aki, asin iba pa. Diba? So sana pangadjita po na matapos na ini. Dakol na po mga naapektaran. Bata ngon yan, matindi ang matindi po ang epekto man kaining padagos na pagkakaroon ng COVID sa ibang areas, ibang bansa, pati yung presyo kang produktong petrolyo nagiging rason na ang COVID. Okay? Una, mas lalong nag-escalate because of medyo may diit na dismintihan mga tugang ang Ukraine asin ang Russia. Kasi bago may bareta na 2 district na itong gustong maghiwalay sa Ukraine ang nasakop na mga tugang kan Russia. Libre doon na nakalaog-laog duman sa Ukraine sa mga Russian soldiers. Baka at yung gayan, taon-taon magpurto ka na duwan. Di ba? So, wag naman sana. Karamtaman sana na mga tugang, pag may gera, wala akong nanalalo dyan. Di ba? Lahat tayo may problema. Diyan po pag nagkaigo ng gera. Di ba? Kaya yan ang wag nating hangarin sa buhay ta. Na magkaigo ng gera, mga tugang maski sa karaw-karaw sana. Tadi pisil po yan. Aputan nindo sa mga gurang nindo na nabubuhay pa sa ngunyan. Nainabot po yung gera mundial. Tadi pisil po tabi. Okay? So, sabi nga ni kayan mga tugang, ipangadjita na maliwanagan sinda, at maray sinda ta, may mga handang pagtaguan kayan. Di ba? Kapag nagibo ka ng nuclear dyan, nigwa ka ng taguan. Di ba? Paano kita? Di ba? Okay, kung mga bata natin. Di ba? Kaya ka mga aki, mga tugang may kinaraman dyan. Laban sa kalooban ko man. Yung ginunon mo, Ako'y handang-handang lumaban.
para sa ating kalayaan. Wag naman sanang dumating sa puntong ganyan. Difficile po yan. Anyway, duman sa mga kabarangay magpasiguro sana kita. Ako dahil talagang difficile pa bumalik mga to nga sa pinaka-normal. Always, pagandan na po ang ang pagkaon. Diba? Ngani po na dahil man kita makabalik, tulos-tulos duman sa gusto tang mangyari na makabuelo kita sa pagtrabaho, makabelo sa paghanap buhay, mga tugang, igwa kitang makukunan. Rumalangkaw man ang presyo, dahil kita masyadong magugulpit, igwa kitang napapagkuhaan, halimbawang mga gulayon, mga duma, igwa man sa nakamong mga burubakanting lote dyan, tanuminan nindo yan. At least, kung diit man ang sa tong income, makabawas na lamang ito. Na ang imbis niya kumakusido ka, makatricycle ka pa, kasiring sa saod para lang bumakal ng pangkusido. Kung pwede man sanang dyan sa natad mo, may mga container ka dyan, may sako ka, tanumina yan, di dyan ka na sa namakuha na dyan. Dahil ka na marayo pa, dahil ka na, libre ka na sa pamasahe pa. O, di ba? Yung oras mo, tipid pa, di ba? Yan, mga practical tips po yan from our, mga kapartner sa organic agriculture. At saka sa mga nagbubusol po ng agrikultura. Sana nga, ini po ng mga kababayan niya to, sana magkaigwa po ng tabang na talaga ang gobyerno sa mga paraumata. Itong tunay ng tabang, kulang pa eh. Nagibuan ako tayo ng paagi, di ba? Nagibuan na ka ako Bicol ng batas na maibusol mga tugang ka mga kongresista ta. Ito po na free, irrigation, di ba? Libre ng irigasyon sa mga paraoma. Ang problema naman, mga tugang, tamo minahal sa abono, dumang kita nadali. Di ba? Dumang nadali na sa kamahalan kan abono, mga tugang, so ibabo na magtanom. Di ba? Yan ang saro na, sabi nga ni Hagyat po yan, and even not only sa national, pati sa local. Di ba? Because sabi nga ni, with the Mandanas Law, na may makukuha ang kwarta na dagdag, mga tugang, sa national cash allotment. Yan pong sa tuya ng mga paraoma, abay, nakulab bagay po yan na matabangan manindo yan. Sa national, ganun din. Sana, maski arog kayo, nasa transition pa man yan, kan mga devolved functions, dahil man basta-basta yan makakaaban dito sa mga local government, sana wag niyong putulin agad. Di ba? Sana may magibo ang mga legislators na ma-compel ang gobyerno na wag abrupt. Na porke ngaya may pundo nang i-download, pundon tanatulos. I think dahil pa man dapat because duman sa RCEF, di ba, Rice Competitive Enhancement Fund, may nakaprograma duman mga tugang sa 10% na ito, sa 10 billion na ito, may nakaprograma duman na kung anong pagkakagastusan. Yung 50% para sa mechanization, di ba? Pagkatapos igwanin para sa TESDA, para sa mga trainings, and igwa para duman sa pagtataon ng mga abono, as in iba pa mga benefits. O sana wag mo nang putulin nyo yan. Maski pa may ipinasa na sa gobyerno, na-receive niya hanggang pa kita, may 4 na taong pagaroon pa pakinabangan tayo yan. Para dyan sa importation ka mga baga. So dakulang bagay po ini. Na sana nga, mag-ibang pong ipaagi na yan, magagawa ng subsidiya dyan po sa sa mga paraumata. Ini parauma, para sira, ini perpiting nagugulpi pirmi. Di ba? Asinda sa mga sektor na iyon nagpapakaon sa nasyon, pero yan mga tios. Di ba? Alright, mga tugang, oras niya to. Alas 11:31 na din paggaga. An oras hatod sa Indokang Fortiplex. Wag KSB. Wag kulang sa B vitamins. Surf.
Try the new Surf Active Clean with our best ever bango versus previous formulations. Todo linis at bango na singgaling ng mamahalin based on technical test versus Brand X on polyester. Farex B Complex. Kapag busy, take Farex. Vitamin B1 plus B6 plus B12 daily. ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Tando ay ginto, ibang ginto. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo pag natapos na ang paghihintay mo. Yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel aged para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya. Laban sa sakit, ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync. Sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Basta man siya, di kailangan ng mamahaling panlabas. Sa Surf Linis ay todo at aming best ever bango. Ang surf na gamit nyo na with our best ever bango. Sa Surf Linis ay todo at aming best ever bango. Ang surf na gamit nyo, todo linis at aming best ever bango. New Surf with Active Clean with our best ever bango versus previous formulations. Todo linis na singgaling ng mamahalin based on technical test versus Brand X powder on polyester. Ang surf na gamit nyo, todo linis at aming best ever bango. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Sa mga mahihilig magkape, narito ang bagong instant coffee, Jim's Grande Coffee Mix. May 3 variants na pagpipilian. Jim's Grande White, Jim's Grande Brown, at Jim's Grande Black. Jim's Grande Coffee Mix. Sakto sa inyong panlasa. Swak din ito sa ating bulsa. Dahil $5.95 lang ang suggested retail price kada sachet. Kaya kung kapeng-kape na, mag-Jim's Grande Coffee Mix na. Mura na, masarap pa. O, san ka pa? Jim's Grande Coffee Mix. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. We choose what's true. We choose GSM Blue. Choose what's true. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. This election, know what's true for yourself. Choose what's true. Choose GSM Blue. Drink responsibly. Aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilag. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers room, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa.
Aramon Yato sa DCGV. Kaiba si Marvila. Alright, mga tugang, balik mo kita sa programa. Naku, bilis lang ng oras, mga tugang. 22 minutes bago po mag alas 12. Dagdagan ta mga istorya, hali po dyan sa luwan. Sa bagay mga mag-iriba niya to, nasa linya na ang satuya pong koresponsal from the 3rd District of Albay. Jimmy nasalita nasa linya. Jim, plus kami Jim. Yes, salamat Abi Mar dahil pukmatan bagsakan na uran sa mga oras ay digdi sa kuyang area of responsibility sa mga dagdag pa niya tong bareta sa tulong distrito Canalbay ang 3rd District teritoryo ni Congressman Fernando Didi Cabredo ang pinakana nakakonsigir ni na pinakadakulang pondo sa gobyerno nasyonal kung sa bilyones pesos ang kantidad kay ni intention para sa manibaybang mga infrastructure projects, agriculture projects sa urog na ang mga patinampo asin mga proyekto may kinaraman sa agrikultura. Ang sangguniang bayan kan Pulangi pasar ni na resolusyon address kay DPWH District Engineer Salome Sartilio asin kay Congressman Fernando Didi Cabredo sinda kagawad John Villar asin kagawad Giselle Salceda nagtabang-tabang ang mga ini para sa pag-request nin pondo sa mga proyektos para digdi sa Kabanwaan kan Pulangi. Kaso hapon sa regular na sesyon haros na aprobaran tabimar ang haros 29 na mga proyekto sumada 800 milyones pesos ang kantidad anas ini sa mga barangay, road opening, road concreting, farm to market roads asin iba pa. Positibo ang pagtubod kan sa Sangguniang Bayan o rugnakan na mga proponent kini na isinda bibigo ni Congressman Cabredo asin kan DPWH sa pamamayayuman ni District Engineer Salome Sartilio. Oya ang entrevista niya to kay kagawad John Villar saro sa mga proponente katabang si kagawad Giselle Salceda sa mga projects digdi sa Banwaan kan Pulangi Albay. Ayaw po dakulon po, pati nga ako po, sa po ako sa nagpaskay itong resolusyon na igwa pong 29 project na naka-address po kay Engineer Salome Sartilio and Congressman Didi Cabredo na amounting 800 million po ito sigurado na kung tayo na nakulong pong project na binabasig ni po si Congressman Didi Cabredo sa forest intention para sa mga infrastructure project. Maraming palibong may naisip po ako naman na Matakon to Lapurisima Road, tapos Gabon to East Matakon Road, tapos mga road opening yan. Yes po, may concrete po. Dakulon po. Siguro 29 na project po itong hindi po sa bayan ng Pulangi. Okay, so yan tabi Amar, mga natugay-gay niya itong informasyon sa mga regular na sesyon digdi sa Banwaan kan Pulangi Albay. Madagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much, Jim. Yan po ang mga doon natin mga informasyones. Congratulations po sa mga kababayan natin dyan sa 3rd District. Yan, you're in good hands. Sabi kayo na, yung kongresistang ayaw magpasaway sa paglilibot mga tugang sa mga tangay mahiling man talaga. And then talaga nailalapat kung ano po ang ang mga dapat na giribuhon dyan. Okay? So mga infrastructure daw, marami ang 3rd District ang magkakaigwa po ng benepisyo may kinaraman dyan. Okay? And si partner King, Rinaldo, sabi ni partner, no threat partner. Good morning. Magtaga-oran lang tamay lanin niya pa. Ayan. Okay, sige. Thank you very much, King. And long time no look na. Long time no see. Alright. O, diwan po sa mga kababayan ta, may mga pag-uuram pa talaga kaya magpasiguro magpandong databi sabi baga kang magdaraning pang depensa. Sabi po kan pag-asa ni Sir Melvin Almuela. Okay? So yan po tabi. Alright. Sa mga kababayan ta, matindi man nining naisipan kang naisipan kan DNR na alternatibo mga tugang
para sa celebration nila kang Valentine's Day. Ba't hindi ni Jing? Kung di kang kakugos, ang kugusan mo sukahoy. Tree hugging campaign, yung ganoon moan. Sarong alternatibong paagi sa pag-celebrar kang Valentine's Day, ang pinanginutan po mga tugang kang DNR, Department of Environment and Natural Resources, sa paagi kan Forest Management Bureau. Ang campaign may titulo na Tree Hugging Campaign. Introduce mga tugang bilang alternative way of getting hugs. Kung di walang mag-hug sa'yo, di hug mo yung tree. Parang plant a tree for your loved one. This time naman is hug a tree. Ang sabi ni Executive Director Francisco Milla na suportado ninda ini pong kampanya sa pagikan pagkugos mga tugang sa mga native na kahoy sa iba-ibang lokasyon region-wide. Okay? So, ini nga may objeto, may kamautan na makapromote ng social and health benefits na pwedeng makuha mga tugang sa pagikan pag-nurture o pagkatamampukan mga kahoy asing kasuya pong kapalibutan. Ang kampanya ngayon po na tree hugging campaign, may kamautan na mapalangkaw ang kaaraman o awareness kan mga kababayan ta sa importansya kang tree hugging movement. Yan, okay? So yan. Kung wala kang kayakap-yakapin mo yung kahoy nyo, di ba? May maraming mga iyan na po yan. Sabi nga ni tangon po talaga, magtaranom kita. Sayang ka mga bakanting lote natin, taniman natin yan. Kung hindi fruit bearing trees, pwede na naman yung di ba? Yung ibang mga kahoy na sa to, pwede tang masirungan. Kaya, alright. And then, makapagtaon ng bunga sa satuya. So, asin maging depensa man sa mga pagrasa nila, asin mga pagbabaha. So, asin magkikita ng maray na huyop-huyop kang paros ta sobrang init kang ginaban. Okay? So, yan ang mga magbalik kita naman sa mga pagtatanom ng kahoy, ng mga prutas, ng mga gulayon, asin iba pa. Baka sana sa pangataman sa palibot, kundi pati na sa food security, kailangan din natin yan. Okay? So, yan po tabi, mga kababayan. Kaya, duman sa mga tagabagantabay niya to, na sana lang, matabangan tayo ng mga parao mata. Tunay na tabang talaga. Tangani na, makaabanti man sinda. Tayo po ini ang saro sa nagiging problema. Maringanin mo niyan sa mga parasira, may mga programa man ang BFAR para at least magkaiguning alternatibo kung di nakakapaglawod, di ba? So iguning mga pinagigibong mga lakdang mga trainings, ang BFAR para dyan, para may mapagkakitaan kahit ka makapagsira ta maraot pang panahon. Okay. So yan, at sana maging talagang yung mga pig-declare na fish sanctuary, talagang ireserba yan sa mga kababayan niya to. Kaya lang may mga naaraman kita na minsan may minadali da banggi na namamana bungi. Pangyayari ko pa na rakulabig papadan. Sana igalang din natin yan na pigpadakulay din yan tangani na may mapakinabangan ka mga kababayan ta. Di ba? Pag dineklara na ping sanctuary, talagang huwag nating galawin yan. Until the time na magdeklara ang gobyerno, lokal na gobyerno ngayon na pwede na, girari na magdakop ng sira dyan. Yan. Para sa satuya, masana yung gabos. Iyan po at tangon niyan po talaga, medyo apektado na. May mga nagsasabi nga na kaya ngayon mahal ang sirata. Kaya ito ngayon, sibid-sibid sana. Disagon sana, Jane.
Madyang ka sa iruinutan kang daragsaan, pag tapok mo kang kawil, kang banwit, may subad na. Ay dahil ngunyan nga, mabiyay ka ning arayo. Dahil mga matagal kon sakayan sa nang gamit mo, dapat may motor na tanganing madali ka makaabot, madali ka makauli. O, ayan na yan. Para lawig na hindi daraganan. Nyagurano ng gasolina ngunyan. 67 Jing, saka 68. Kundi krudo man, 60. Mangyayari, ano? Kailan kaya babalik yung 7 pesos? Hindi na mangyayari yun. Tuntok sa buwan yun. Not unless na igo kita ng sadiri. Kaya dependent kita sa ibang bansa eh. Di ba? Kaya siguro, it's high time na tangkilikin natin yung mga alternative sources of energy. Di ba? Warog ka, bata ngunyan bala sa tuya po, nagdagdag na naman susingil sa tuya sa kuryente. Di ba? Ngunyan na February, and that will reflect mga tugang on the next billing by March na garo. Mailing tayan duman na naglangkaw mga tunay nagkapirang sentimo. I've reached out mga tugang sa board of director kang Aleco, sa president kan board kay Sir Roy na kometa, kaya lang nasa biyahe garo ni si Sir Roy na nagpa-schedule na lang taputon ta. Pero may isa rin siyang magayon na barabarata na naitaw sa tuya na nasa for recommendation na mga tugang, formal recommendation sa DOE, ito na competitive selection process. Na ito so kinakagay po ang para makabakal kita ki baratong ano yan, asindakol ang magsali may bidding, di ba? Yan, haliyo nun, maaman. Sana, maumubanti na, kapag na-aprobarang kan DOE, dakulang bintahe po yan, mga tugang, sa tuya mga konsumidor. Maski lumangkaw, dahito may iro, yun na ito ang presyo, di ba? Kung sila manalo dun sa bidding, di ba? At mapili nila na mag-supply ng kuryente o kaya ng nayetang kuryente sa tuya for distribution man kang ape. So yan po tabi, may participation po ang Aleco dyan. Maski ba kung siya nasa operation, pero may kaya kami Aleco board sa inda pa man magirari ang pangaran mga tuga, ang prangkisa, sa inda pa man girari, ang tinake over man sa kan apik yung operations. Yo. O kaya lang, pagkabutarog kayo na may mga selection bidding, kahit po pala ang approval ng cam board. Diba? So sino man rekomendar man, kung ano so gusto kang ano. O yan, sabi, for recommendation na sa DOE, for approval kan DOE, sana approvalan man tulos, tayo makatamang-tamang lamang yan. So yan po tabi, mga updates yan sa mga pangyayari sa palibot Kabaan ng sigan ralangkaw, kan sa tuya pong barakalon, pati kuryente, naglangkaw na naman. O kaya po, magbalo kita kang mga alternative source of energy. Sige bagang buru-burnout naman, Jane. Automatic man solar. Salamat kay si Raymond Escalante. Sanragad. Di ba? Solar system. At nga na, primero, makatipid-tipid ka sa kuryente. Araw ka ni kung may aldaw. Padalaganon mo solar mo dahil kaman magagamit ng kuryente. Di banggi ka sa na magamit ang kuryente mo. Kung brown out, igwa kang reserva pagkabanggi, may ilaw ka pa. Di ba? Yun ang wonders kang Naalala ko ito si Ma'am Brenda, sabi ni Ma'am Brenda, analdo nga, dahil pigbabakal. Yung baga, no? Kaya nga uni, ang mga harong baga na bigo-pagibo kan, uning kapitbahay nina Ma'am Emma na Imperial, ang mga units ninda na modelo ng pigigibok, kung kasabay ng solar panels, may solar energy na sinda. Di ba? Yan, green energy. Okay, i-try nindo, mga tugang na kung may kwarta ka mo, I recommend na magpa-install ka mo ng solar system. Kahit pa paano, kung nawaran ng kuryente, may bagyo, ay igwa ka mong ilaw, makagamit ka mo kang pag-charge ng cellphone, electric fan, depende na yan mga tugang sa ipapabugtak nindong ikipahe. Kang kapasidad. Pero kung ilaw sa naman ngayon, buro barato yan. Kung may appliance system, medyo mahal na yan. Di ba?
Kung may aircon na, lalong mahal na. Iyan. So, dako man na bintahe na igwa po kayan. Maski ka igwa ng connection sa APEC, at least dahi ka mabaldi lamang na pag puminal, so igwa ka tulos na alternatibo, dahi ka, kung may pigigibo ka, dahi ka mamuda. At minsan bako magkasalang ka na APEC na, mumuda sa APEC. Kaya, duman sa mga kababayan, siguro yan, kung may kwarta ka mo, try to invest. Di kayo magsisisi. Basta makahanapon lang nindo itong so talagang tunay na nagsusupply ka. May mga nagsusupply ka kaan. O yan, para sigurado ka mo, diyan ka mo sa amigo ko. Diyan ka mo kay Raymond Escalante. Hanapon nindo si Raymond Escalante. Di kalidad dyan. Tapos may after service pa. Ang nangyari sa'yo. Alright, yan po tabi duman sa mga kabarangay ta. Alat-alat ta. Sana iyan po na competitive selection process na ni mag-materialize, mag-abundar na tangani po na baka day kita magulpi kang bayadan sa kuryente. Ngani pong makaroban timang kita. Sayang mambaga imbis magamit pa sa iba. Okay? And yan po tabi sa girari ang pagiramdom, do not spend beyond your means. Yan ang pinakasikreto dyan para huwag kang magtiis. Dahil ka kung kakarampot ang kinikita mo, tapos ang sa imong pigagastusan na lang kawon, pag-isipan natin yan. Maraming nag-o-offer ngunya na maraming nag-o-offer ngunya ng pautang. Ngunya na may pandemya, baka nga kailangan mo. Ufautangin kita. Di ba? Ay, difficile po yan. Kung wala man tayo papagkukunan ng bambayad dyan, wag na lang. Di ba? Always, practice mga tugang yung mga nakaugalang ka mga ninuno natin. Yeah. Basta ako number 1 talaga dyan, do not spend beyond your means. Sabihin, wag kang gagastos ng sobra doon sa kinikita mo. Kung masaod ka man, para dahil ka mabiktima kang impulse buying, mga tugang, magdara ka ng listahan kan sa saudon mo sana. Because more often than not, sa kadalian mong pagsaod, may mga napupurot ka dyan na dahil mong kaipuan palan pa. O yan, di ba? O yan, ang mga kaipuan po natin na asikasuhon, aksintawanan ng atensyon. Sa pagbuhay sa kinaba na ini, kaipuhan maging wise ka din. O bueno, mga kapatid, para makaprepara kita kan alas 12 mga bareta, mahangos muna kita. Para muna kita para mientras TV po sa programa. Thank you po and God bless. Siguro baka sa mga susunod na Tuesday, hanggang 11 na lang kita mag-iiribanan ta. Mabalik po yung Department of Health, no? Yung chikahang pangkalusugan para magabayan po kita kan sa tuya po ng mga aspeto sa salud, no? Saka naman sa salud. Every Tuesday po yan. Sunod-sunod yan, every Tuesday. And then pag Miyerkules, kasabay natin ang Department of Tourism. Pag Huwebes, kasabay natin ang Department of Environment and Natural Resources. And pag Friday, ang Department of Trade and Industry. Yan. Lunes, sinong gusto? Ayan, sendo ka boss, thank you. Sa bulog kang payo, asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Dai na kaipuhan mamili pa, mag-Biogesic. Magasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaayan magataman ang Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina at tinaguri ang power booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7